pagbati at pakikiisa mga badet, pagbati sa anibersaryo sa kaarawan ng Open Table Metropolitan Community Church. Hindi po iba ang Open Table MCC sa akin. In fact, kinukonsider ko yung sarili ko na bahagi ng pamilya ng Metropolitan Community Church. At malaki yung naging ambag ng MCC sa aking pagkamulat, malaki yung naging ambag ng MCC sa aking healing, at malaki yung naging ambag ng MCC sa aking tuition fee. Charan! So, ito na nga. Para muna sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako si Pastor Carlene Morosa. Pastor po ako ng United Methodist Church at kasalukuyang nagsiserve sa National Council of Churches in the Philippines bilang HIV Program Coordinator. So, nakilala ko, siyempre babalikan ko kung paano ko nakilala yung MCC. So, 2014 nun, unang taon ko po bilang pastor at ganun din ay unang taon ko sa seminaryo. Nung nakilala ko doon ang kanilang out and proud na dalawang Becky. So, out and proud na mga pastor ng MCC. So, first nun si Pastor Kakay Pamaran, siya nun ang admin pastor actually ng MCC sa Cubao pa nun. And then, si Joseph. Si Joseph nun ay classmate ko. So, magkabatch talaga kami niyan. So, nung nasa seminaryo ako, syempre nawindang ako na bakit may dalawang out and proud na LGBT sa seminary. Kasi diba, pag sa seminary, dapat yung mga yung mga love si Jesus. So, para sa akin, pag LGBT ka, hindi mo pa nati-take up yung cross and follow Jesus, hindi mo pa yun ginagawa. Pero naisip ko din noon na baka kaya nandun sila sa seminary ay para maging straight sila. So, may ganyan akong assumption, diba? Kaganda. So, first, nakita ko si Joseph. Siyempre, gwapo. Tapos, sabi sa church namin, pag may pinagpipray ka daw, dapat specific. So, specific yung prayer ko, Lord, gusto ko yun, pogi, cute, ganyan. Tapos, makinis, chinito, ganyan. Tapos, naisip ko pa nga hindi, feeling ko, kaya pa talaga to. Kasi hindi naman siya femme. Ano mo yun? Chill lang, ganyan. Tapos, may mga time pa na hinahawak-hawak ko yung hita ni Chang Joseph. Tapos sabi ko pa nun, as in talaga, wala kang nararamdaman. Hindi ka Tapos syempre nagalit yung lola mo. So anyways, marami pang mga storya na ganyan. So pero, yung isa doon ay, yun nga na parang palaisipan sa akin kung bakit sila nasa seminaryo. At parang paano may out and proud na mga LGBT sa loob ng seminaryo. So, ganun yung mga unang encounter ko with Joseph and Kakay. And then, si Joseph, yung first day ng orientation namin, nag-out na siya agad. Sabi niya, para wala ng chismis, I'm an openly gay man. Kaya malatikin yung ganyan, di ba? Arte-arte niya. Tapos, dahil nga LGBT siya, gay siya, so inassign namin siya na mag-conceptualize ng aming cheering kasi meron kaming mga foundation day, may mga pag games, ganyan sa seminary. So sabi niya pa, pag cheering, bakla agad. Ganun ang Chenny and Forte. Hindi pala marunong sumayaw sang lola. So pareho kaming walang body coordination. So, yun. So, naging BFF kami, simula nung magkakilala kami sa seminary. So, noong una lang ako may pagnanasa sa kanya. So, wala na ngayong Lawrence. Charet. So, paminsan na lang. Okay? So, ayun. So, yun yung mga unang encounter ko with sa mga pastors ng NCC. At syempre, lumalim yung pagnanais ko na mas maintindihan pa yung usapin ng pananampalataya at sexualidad. At doon, sumama-sama ako sa church, sa QC, sa Cubao, sa MCC Cubao pa noon. So doon nagsimula yung aking pagkamulat sa usapin ng faith and sexuality. So napakahirap ng pinanggalingan kong mga yugto bilang tao. So sa maraming layer ng aking buhay at pananampalataya ay mahirap yung mga yugtong yun. So nagmula ako sa pamilyang LGBT. Ang aking mga nanay ay lesbiana. Iyon ang pag-ibig na humubog sa aming magkakapatid. And growing up as a Catholic, and then naging protestante ako, which is yung UMC,
medyo naging conservative at traditional, no, yung aking pagtanaw patungkol sa pananampalataya at sexualidad. So, ang dami niya kasing contradictions eh. So, pero bilang bata, no, yung lumalaki ako, nakakaya naman yung mga contradictions. So, siguro lang mas tumindi yung mga mabibigat, no, na dalahin noong marami nang na-indoctrinate na. Marami na akong natutunan na mga ibang na mga polity and doctrines, lalo na yung katulad sa sinasabi sa Bible, no? Ganyan. So, yung kinakabilangan ko ring simbahan ngayon ay conservative and traditional. In fact, sinasabi niya sa kanyang social principles, no, na homosexuality is incompatible with Christian teaching. At napakahirap, no, na inaaral mo at ninuunawa mo yung usapin ng sex, kasarian at sexualidad, yung kinikilusan mong simbahan ay sarado para dito. Kaya sinisikap naman natin, no? At may mga nagbubukas naman, no? Mayroon namang mga tao na willing, no, to listen, willing na pag-usapan ito. Pero sa pangkabuuan ay hirap pa para sa usapin ito. So ganyan yung kinikilusan kong konteksto. Ganyan yung konteksto ng aking pagkamulat at sa aking paglaki. Gusto kong i-share yung ilan sa mga dahilan kung bakit malaki yung ambag ng MCC sa aking pagkamulat bilang babae, bilang pastor, bilang advocate, human rights advocate at bilang alay. No, dahil ako po nagmula sa pamilyang LGBT. Ang aking mga nanay ay lesbiana. So, 'di ba, in a way dapat bukas ka, 'di ba? Bukas ka sa mga usapin ng faith and sexuality, ganyan. Pero nahihirapan ako, sa totoo lang. So, ang nagpalaki sa amin ay aking dalawang nanay. Yung kanilang pag-ibig humubog sa aming kakapatid para mas maging mabuting mga tao, mga magagandang nilalang. Kita naman, di ba? So, yun, yung kanilang pagmamahal, yung kanilang pag-aaruga sa amin ay naging tungtungan ng kung sino kami at paano kami makitungo sa ibang tao. So, hindi rin naging madali, no, yung lumaki kami sa bilang mga Katoliko. So, nag-aaral din kami sa Catholic school. So, mahirap yung mga dynamic. So, hindi ko na iisa-isahin. Pero, para sa akin, yung isa sa mga naging mahirap sa akin, no, is yung naging protestante ako. Kasi, di ba, pag sa Catholic, matindi yan, lang naman eh. Mas, lang ako noon, nagsisimba every Sunday. Kung may bagong damit, isisimba mo. Nagiging liturgist din, ganyan. Tapos, communion every Sunday. Nung naging UMC ako, doon ko mas natutunan yung buksan ng Bible, paano mag-devotion, paano mag-reflect from the text, ganyan. So, and then yun nga, may mga Bible study and all that. So, mas doon napalalim yung pag-unawa, no, sa Biblia at ganun din sa mga aral nito. So, ganun, no, so growing up Catholic and then yung college years ko, hanggang nag-work ay naging Protestant ako and then nag-decide ako magpastor. So, yun nga yung 2014 na napunta ako sa seminaryo. Natatandaan ko pa noon sa isa sa mga Bible study. Tinatanong ko talaga yun na paano yun kung pagiging homosexual ay kasalanan? Paano yung mga nanay ko? So, lagi siyang nasa puso ko at nasa isip ko pero hindi ko na masyadong iniintindi. Until nung nagpastor ako, no, maraming mga naglalabang damdamin. So, may one time pa sinabi sa akin, if you cannot correct them, your mothers, you correct your relationship with them. And then, hindi ko alam anong gagawin ko. So, I started calling them tita. Yung mga mama ko, tinawag ko yung tita. So, syempre nagulat sila, pero di na namin diniscuss sa family. Marami nagbago na dynamic sa pamilya. Hindi ko na maisa-isa. Pero, masakit yun at madugo. At hindi ko alam if naproseso na namin to bilang pamilya. Pero ako, bilang anak, nakakatulong sa akin ngayon yung paglikha ng mga ligtas na espasyo para pag-usapan ng mga ganitong bagay. At hindi ako magiging mulat kung hindi sa MCC. Hindi ko matatanggap yung kinamulatan kong pamilya kung hindi sa MCC. Siguro hanggang ngayon, iniisip ko pa din na
totoo yung generational curse na sinumpa yung pamilya namin. Kung hindi dahil sa MCC, hanggang ngayon, yun pa rin yung paniniwala ko. So, maraming mga pain, maraming mga sakit na ngayon ay sinusubukang hilumin sa pamamagitan ng patuloy na pakikisangkot, pakikilahok, at pakikibaka para mas lumikha ng mga espasyo na ligtas para sa mga LGBT anak, para sa mga LGBT, para sa mga LGBT pamilya, para sa mga batang hindi pa alam kung anong gagawin sa kanilang kasarian at seksualidad. Nais nating lumikha ng lipunan bago pumunta sa lipunan ng tahanan na ligtas para sa pag-explore, sa pagtuklas ng katawan, ng kasarian, ng marami pang bagay. At hindi ito nangyayari ngayon. Alam natin yun. No? Pinaka-vulnerable ang mga bata at kabataan. Lalo na mga bata at kabataang LGBT. Lalo na mga bata at kabataang LGBT na mahihirap. Kaya malaki yung pagkiling ko sa kanila. So, isa yung MCC sa simula ng aking pagkamulat. Sa simula ng muli ay nakaramdam ako. Marami na akong hindi nararamdaman. Pero dahil nakilakbay sa akin yung sangkabaklaan, naging pamilya sila sa akin, ay natuto ulit akong makaramdam. Natuto ulit ako maging tao. At natuto ulit ako na yakapin yung aking pamilyang pinangulan. At maraming nawala sa akin nung nagkaroon na ako ng mga mas progresibong artikulasyon, nagkaroon na ako ng mga affirming statements, affirming sermon to LGBT people. When I started to ask question, bakit sila masama? Bakit sila karumal-dumal? No? Why homosexuality is incompatible with Christian teaching? Bakit natin yung sinasabi? Nung nagsimula ka lang magtanong, marami nang nawala. Katulad na nga sinabi ko kanina, katulad na lang ng suporta, no? Ng mga suporta. At nahirapan talaga ako. Pero dahil sa mga kaibigan, no, sabi ko nga sa inyo yung dahil sa kaibigan, dahil sa pagmamahal, ay nairaos naman yung mga gastusin sa seminaryo. At hindi na limitahan sa mga pinansyal na suporta yung sinuport sa akin ng marami ng mga taga-MCC, kundi yung kanilang moral support, prayers, no? Pag-cheer sa akin every time na may mga panahon na nakakatanggap ako ng maraming kiskisan sa loob ng denominasyon. So, salamat mga MCC for love, sa tiwala, at higit sa lahat sa relasyon na meron tayo. At hindi mawawala at hindi matatapos yung ating pagtutulungan hanggang sa mga susunod pa na panahon. At pinapangarap ko pa din na makabalik ulit sa inyong bagong church at mag-praise and worship ulit. Kasama kayo mag-praise and worship na naka-heels at magkantahan kasama kayo. At makapaglikha na ulit tayo ng mga summer camps. yung mga members din po na MCC ay in-invite ko sa mga youth summer camps namin para sila naman yung magpatanggap kay Jesus sa mga youth. Kasi lagi nalang mga LGBT yung pinapatanggap eh. So, pinaligtad natin. So natin, mga LGBT naman yung magpapatanggap sa mga straight. Char. So, nasa napakahirap na yugto tayo ngayon. Sa amin na lang, marami kaming mga naririnig na stories ng mga LGBT youth na they feel trapped sa kanilang mga sariling tahanan. Hindi nila alam paano makikitungo sa pamilya na hindi sila, sa kanilang pamilya habang hindi sila out. Pero dahil pandemya, napipilitan silang makibagay, napipilitan silang manatili sa bahay. Higit kailanman, ngayon ang panahon na mas kailangan ang simbahang katulad ng Open Table Metropolitan Community Church na makapagbigay ng kahit kaunting pag-asa sa mga bata at kabataang LGBT na ang kinakapitan sa ngayon ay ang katiting na liwanag mula sa katulad ng simbahan, Open Table MCC. Kaunting pag-asa para sila ay bumangon at magpatuloy. Panalangin at pangarap ko sa Open Table MCC na lumawak pa ang inyong pamilya, ang ating pamilya. Kalakasan sa mga namumuno nito,
ma-achieve nawa natin sa ating panahon habang tayo ay buhay ang Achieve This Bill at maging masigasig nawa tayo likhain ang lipunang mas ligtas para sa mga bata at kabataang LGBT. Nawala ng anak na katulad ko ang pagdadaanan ng masasakit na kontradiksyon at tunggalian ng pananampalataya, pamilya, sarili at pagkatao. Nawala ng Jennifer Laude, Ebeng Mayor, Cindy Jones Torres, ang magiging biktima ng hate crime. Nawala ng mga aktivista katulad ng Pride 20 ang aarestuhin dahil lamang sa ipinaglalabang pagkakapantay-pantay at panawagan sa solusyong medikal. Likhain natin sa ating panahon ang ganitong klase ng lipunan, ang ganitong klase ng kalagayan para sa marami pang mga bakla, para sa marami pang mga LGBT na ating makakasama. Muli, pagpapala, pakikiisa at pakikidiwang mga kasama. Mahal na mahal ko.